guys! So dumating na ang aming pinakahihintay na crib. So from BarnMobler. Okay guys, itong review na to hindi ko sponsored. Okay, so hi followers ka na! Hi followers! Hi guys! Aww. Watch guys! Okay, unbox na natin! Kanina to, Bet? Baby brother! Kanina to? Kanina to kay baby brother? Ah, okay. Sharing kayo. Nasa yung pang-open natin. So, open na natin guys. So, Kyrie! Can you sit there? Okay, wait daddy, Okay, okay? let's open! Ito ang, ano to? Screws. Hardware daw. Mga screws. Everything. Sige lang, kung lang ito. Ito yung gulong. Ito yung mga kalat. Dalawang gulong na may stopper. Dalawang. Ito ang nasa box. Ito. Ilagay na natin. Ito. Styro. Maganda rin po siya. Ano niya? Wood is from Germany. Germany na. Germany na. Makamali ako. Basta sa Europe. Puno sa Europe. Go, Daddy. Ang ganda ng quality. Ang puti. Ito, hagdan. Side siya. Sa side. Oh. Magda. Ah. Okay na, guys. Wow mo. Wala. Wala siyang amoy, guys, na yung, alam niyo, yung sobrang amoy kahoy. Kasi Dalawa. safe. May amoy naman, pero hindi siya yung parang... Sa super tapa. Ayan yung bed. So, ito, saan to? Yan yung higaan. Higaan. So, ito yung sa shield. Okay. So, ito lang naman pala. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 pieces. Ay! Okay, sige. Let's go. Eh, siyempre, meron tayong Daddy Tools. Okay, from Xiaomi. So, ito yung tools ko, guys. So, ayan siya. Pwede siyang pa-left, pwede pa-right. Okay, so dito yung mga kailangan niyang gamitin. Ito. So, pag-ilaw din pala siya, oh. Easy to install din. So, meron din letter guys. So, pwede nyo din siyang sundan. Susundan nyo talaga siya kasi para mas mabilis yung makabit. So, tingnan namin kung ilang minutes namin kakabit. Ay, baby! That's not a toy! It's for baby brother! It's your bed. Okay. Share kayo ni baby brother. Ay! Bakit? Sisa mo yung start? Very good, Tiga. Can you go to your pwesto? Go to your pwesto. Ito, kabitan ata ito ng ano. Kabitan ko ng sapa. Ito siya eh, dito siya.
Yes. Sino matutulog dito, Kyrie? Si Kyrie! baby brother? No, it's mine. Okay, let's go. No, yeah. May dito mo pa ako? Okay, tanggal. So beautiful. Alas ka dyan para mas beautiful. Come here na, dali mag-screw si Alis ka Daddy. tayo. Oo. Challenging. Ano? Dali na. Ito yung stool bit pala. Tapos dito yung ano. Stool siya. Ala. Ito yung kasama. Yes. Oh, yan. Ito. So, kasama siya sa team. Ang team kasi rabbit. Kasi white. Pure white. Ito. Kasama din yung bed. So, lalagay mo siya dito. Tanggalin mo na kaya. Wow! Kasi isa na So ayun guys, natapos na namin yung inassemble namin. So dito pala namin siya nabili kay BarnMobler PH. PH. So ang pangalan nito is Astrid Crib. Astrid. So kung makikita nyo guys, ito. Ayan. So, pakita ko na lang dyan sa image. So ito yung nangyari sa kanya. Pwede siya maging crib. So, crib. Like, hanggang dun sa pinakababa. Pinakababa. Then, ito rin yung itsura niya. Ito, Nagiging upuan din siya o sofa. upuan or sofa or kaya pag tinanggal mo yung one side, pwede siya maging co-sleeper. So, parang sa age siya ni Kyrie, like toddler, ganyan. So, para pag gusto niya pumunta sa bed, pwede siyang gumulong. Okay. Then, Ito yung co-sleeper na sinasabi ko. So, ganyan siya. Diba? Sobrang convenient niya for toddler. ayan. So, para pwede siyang gulong-gulong lang papunta sa amin. And, syempre, pagka nag 3 years old siya, so pwede na siya maging bed talaga. Ayan. So, katabi lang namin. So, pwede siya gamitin hanggang 6 years old, no? Hanggang 6 years old. Si Kyrie ang unang makikinabang pala dito. Oo. Ayan. So, ito yung full setup na binili namin. Which is, yan. So, yung bunny themed setup. Kasi we really want yung pure white lang for baby. Okay. So, ayun. So, andito na rin yung presyo. Andito na rin yung dimension. So, pwede nyo i-visit yung page nila. Pero hindi po to sponsored. So, baka naman. Okay. So, ayun guys. Sobrang happy kami sa nabili namin kasi Sobrang ganda niya. Sobrang classy. sobrang aesthetic. Aesthetic. And then, bagay siya sa theme ng room namin, which is white and gray. So, for baby boy talaga. And ito si Kyrie. Hi ka, Kyrie. Hi. Say hi, followers. Over there. Hi. Applying kiss. Busy siya. Busy. Come here, come here. Ano naman. Come here. Come So, here. hintayin na lang namin lumabas si baby ready. Come here, magahi ka sa Kulang na lang followers. siya ng setup for baby, like yung kama niya, yung sapin niya, ganyan. Pero ito na yung pinaka-main na sapin. So, dagdagan lang namin ng konting accessories. Pero as much as possible, wala sana masyado kasi, diba, mas maganda yung nasa gitna lang si baby. Sa pure white. Maganda So, kasi white para pag may dumi, insekto, Kita or agad. what, kita namin agad. Yun lang, guys. Yun lang. So yun guys, sobrang happy namin for this crib. Ano naman kaya ulit bibilihin namin? Madaming IKEA.
So, hanap kami ng mga for baby. Design. Hanap kami for baby boy. Baby boy things. So, yun lang naman guys. See you in our next vlog. Bye!